Now, let's do algebra set number 2 at ito ay 5-item quiz dito sa Philippine Civil Service Review for All. Again, kinuha ko lang ito sa 1001 math. At marami na tayong na-upload na dati nito. Kaya please see description ng video ito kung gusto nyo mapanood yung iba pang na-upload na natin nito. Ito ay dapat nyong sundan kasi sa dami naman nito, I'm sure and hopefully, mag-gets nyo na ang mundo ng algebra. Huwag nyo lang pangunahan ng takot, madali lang ang mathematics. Number 1. When both 7 and 3 are taken away from a number, the result is 31. What is the number? Yung shortcut muna tayo, kapag sinabing taken away, subtraction ibig sabihin yan. So, yung shortcut, yung 7 at saka yung 3, i-add natin yan. So, that is equals to 10. Yung 10, yan yung i-add natin dito sa 31. And that is equals to 41. Yan na yung sagot. Now, doon tayo sa algebraic way of solving this. When both 7 and 3, ibig sabihin yan, i-add mo yan siya, are taken away from a number. So, ibig sabihin, itong 7 plus 3, i-minus natin. Yan yung pang-minus bali natin. So, let n be that number minus itong 7 and 3. Kaya nasa loob ng parenthesis kasi si 7 and 3, yung numerong yan, yung number na yan, yan yung taken away from a number. Let n be that number. And the result is, that is equals to 31. So, ito na yung algebraic way. Ito na yung equation sa problem na ito. I-delete nga natin yung iba. Wait. Now, isolve na natin yung nasa loob ng parenthesis, and that is equals to 10. So, n is equals to, n minus 10 is equals to 31. Now, dapat i-isolate natin si n para makuha natin yung value ni n. Kasi yan yung hinahanap natin, yung number na yan. Ang sabi ko, yung n natin ay let n be that number na hinahanap natin. Since itong 10 pang minus sa n, kapag ma-transfer na siya, ay pang-add na siya dito sa 31. Kaya n is equals to 31 plus 10, that is equals to 41. So, n is equals to 41. Kaya ang sagot dito ay itong 41. Number 2. 35 is what percent of 90? So, bali yung kabuuan ay yung 90. 35, yan yung fraction of 90. So, this is, let's solve this, let's call this as our solution number 1. So, ang kabuuan, yan yung 100%. Let n be that 35%, yung equivalent ni, not 35%, yung equivalent dito sa 35 natin. Kasi itong 90, ang equivalent niya ay itong 100. So, ang hinahanap natin ay itong n or pwedeng x, a, b, kung anong gusto niyong variable dyan. So, ang gusto ko lang ilisulat na variables ay n or pwede ring x. Depende kung anong klaseng, anong letra ang gusto niyo. So, ngayon ang gagawin natin ay mag-cross multiply tayo. So, this is 3520 and this one is 90n. Now, i-isolate natin si n para makuha natin yung percentage na hinahanap natin. So, since si 90 ay pang-multiply sa n, pang-divide na siya dito sa 3,500 or nag-divide tayo ng 90 to both sides para ma-isolate na natin si n. Next ay itong 3,500 divided by 90. Pwede may shortcut natin itong yung 0 sa taas, 0 sa baba, cancel yan. So, ang natitira mo na lang ay itong 350 divided by 9. 35 divided by 9. Ilang 9 ba sa 35? So, mga tatlo.
And this is 27. 35 minus 27, that is equals to 8. Mag-drop ka ng isang 0 dyan. 80 divided by 9, ilang 9 ba sa 80? 8. 8 times 9 is equals to 72. 80 minus 72, 8 pa rin siya. So, bali, this is 0.88, never ending na 8. So, kung ating i-round off ito, that is equals to 39%. So, kaya ang sagot dito ay itong letter D. Another way, isa pang paraan sa pag-solve nito. Wait, delete muna natin ito. Kopyahin itong 35. 35. Ang is equals yan. Let n be that number na later on i-multiply natin or i-convert natin into percentage. Ang of multiplication at yung 90. Now, i-isolate natin si n para makuha natin yung value ni n. Since si 90 pang multiply sa n, pang divide na ngayon siya sa 35. Now, 35 divided by 90. Okay, isa-isahin natin yan kahit tapos na tayong nag-divide kanina. Bago tayo mag-divide, ilang 90 ba sa 35 kulang? So, magdagdag tayo ng isang 0, pero bago yan, yung decimal, i-align natin sa taas bago tayo magdagdag ng isang 0. 350, ilang 90 ba yan? 3. So, this is 270. So, i-minus natin yan. This is equals to 8. Magdagdag pa tayo ng isa pang 0. Itong 800, ilang 90 ba yan? 8. And this is 72. Now, never ending na naman tayong 8. Itong 0.388. Kung i-round off mo yan sa 0.39, kasi 8 ito, ang kasunod naman 8, ay i-round off mo na lang yan ng 0.39. Itong 0.39, kung i-convert natin to percentage, mag-move lang tayo ng decimal twice to the right side, tapos lagyan ng percent sign. Kaya ang sagot dito ay 39%. Next, number 3. 6 less than 3 times a number. Isa-isahin na natin to. Kapag sinabing 3 times a number, let n be that number. So that is 3n. Kapag 6 less than a number, pang minus yan siya sa itong 3 times a number. So, 3n minus 6. Yan ang ibig sabihin yan. Ang is equals yan siya. Then, 4 more than twice the number. Itong 4 more than, pang-add siya. And since pang-add siya, pwede siyang magkabaliktad. 4 plus. That means 4 more than twice a number. So, 4 plus 2n, pwede rin. 2n, 4 more than, that means plus 4. Literally, ang ibig sabihin nito, 4 more than twice a number. Sulat mo muna si twice a number. 4 more, that means adan ng 4. Kaya ito yung literal na ibig sabihin dyan. Pero since addition man yan, pwede man yan magkabaliktad, pariho lang yan siya, unless na lang kung subtraction, katulad nito na 6 less than. Yung 6, yan yung pang minus sa 3 times a number. So, i-proceed na natin. Solve na natin to, pariha lang yan ha. Now, ipagsama ang mga like terms. I-keep natin si 3n dito. Since itong si 2n pang-add sa 4, pang-minus na siya dito sa kabila. In other words, nag-minus tayo ng 2n to both sides para makancel na yan. Next, i-keep natin si 4. Since itong si 6 pang-minus dyan, kung i-transfer natin, pang-add na siya sa 4. In other words, mag-add tayo ng 6 to both sides para makancel si 6 dyan at nandun na siya sa kabila. Pang-add na siya sa 4. Now, 3n minus 2n, that is equals to 1n or n na lang.
lahat ng mga variables na wala nakasulat na coefficient, automatic 1 yung coefficient dyan. Kaya pwede natin isulat na n lang. Next, 4 plus 6 is equals to 10. Kaya ang sagot dito ay 10. Number 4. The product of 16 and 1/2 a number is 136. Kapag sinabing product, mag-multiply tayo. Ano, i-multiply natin yung 16 and yung 1/2 a number. So, 16 times, let n be that number divided by 2. Or pariho lang yan sa 1/2 of n. Pariho lang yan sa n divided by 2. Now, itong 16 times n over 2 ay pariho lang din kasi yung 16 automatic na yan na may 1 as denominator. Kapag mag-multiply tayo ng mga fraction, numerator to numerator ay that is 16n over 2. So, ang problem na ito ay pwedeng gawing direkta ka na lang dito para hindi mo sabihin ang haba naman yung solusyon ni Madam. So, intindihin mo lang na kapag mga ganito ay pwede mo namang idirekta, pariho lang yan siya, 16n over 2. So, dito na tayo sa 16n over 2. Ang is equals yan siya, 136. Now, let's solve this in two ways. Pwede mo mang mag-divide muna tayo. 16 divided by 2 and that is equals to 8. So, this is 8n equals 136. Now, since si 8 pang multiply sa n, pang divide na ngayon siya sa 136. In other words, na-divide tayo ng 8 to both sides para makancel si 8 dito at ma-isolate na natin si n. So, n is equals to 136 divided by 8. Kung isa-isahin natin yan ang pag-divide, ilang 8 ba sa 13? Isa lang. 13 minus 8 and that is equals to 5. Mag-bring down ka nitong 6 na ito. 56 divided by 8 and that is equals to 7. So, ang sagot dito ay 17. Ang value ni n dito, kasi sabi nga natin kanina, let n be that number. Ang value ni n dito ay 17, kaya ang sagot dito ay 17. Another way of solving this, dito pa rin tayo sa 16n over 2 equals 136. Now, itong si 2, since pang-divide dito sa 16n, pang-multiply naman siya dito sa 136. Or nag-multiply tayo ng 2 to both sides para makancel si 2 dyan at ang natitira na lang yung 16n. So, 16n is equals to 136 times 2. This is 272. Now, itong 16n, kopyahin lang natin. Para i-isolate natin si n dyan, since si n pang-multiply dito sa 16, itong 16 pang-multiply sa n, pang-divide na ngayon siya dito sa 272 natin. Or nag-divide tayo ng 16 to both sides para makancel na si 16 at ma-isolate na natin si n. n is equals to 272 divided by 16. Actually, that is equals to 17. Pero, napansin nyo kung saan dyan sa dalawa ang mas madaling isolve? Ito bang mag-cancel muna tayo? 16 divided by 2 and that is equals to 8. Tapos yung 8, yan yung pang-divide natin sa 136. Kaya nakuha natin yung 17. Or gusto nyo, ganun, nandun lang din yung 16n over 2. Tapos yung 2, pang-multiply mo dito sa 136. Tapos si 16 pang divide mo naman kasi si 136 nag-multiply ka ng 2 kaya naging 272 tapos i-divide mo sa 16. Medyo mas malaki na yung mga numbers na ginamit dyan. Kung pwede mo namang i-list muna bago natin i-transfer o i-isolate natin yung variable natin dito. So mas maganda pa rin ganito or depende sa inyo kung saan kayo hiyang. Next, number 5. 12. More than 30% of a number is 1/2 the number. Let n be that number. Pero ito yung wag niyong kalimutan. More than, ibig sabihin addition tayo. Pang-add, bali itong 12. So, pwede nating baliktarin.
30% of a number, let n be that number. So 30% of n, 12 more than this, so that is plus 12, ang is equals yan siya, 1/2 of the number. Ano nga ba yung number natin? Yung n. So, n divided by 2. Next, ang itong 30%, i-convert na natin into decimal. This is 0.3. So, ngayon, ito na yung equation sa problem na ito. Alam nyo ba na there are many ways to solve this? Gusto nyo bang makita ang lahat kung paano natin ito isolve? Itong n over 2 ay pariho lang yan sa 0.5n. Pariho lang yan. Kasi nga 1/2 n, pariho lang sa n over 2, pariho lang yan sa 0.5n. So, dito muna tayo sa decimal. Ipagsama ang mga like terms. So, si 12 na lang ang natira kasi itong si 0.3n. Since pang-add siya, pang-minus na siya sa 0.5n natin. Now, 12 is equals to 0.5n minus 0.3n, and that is equals to 0.2n. Since si 0.2 pang multiply sa n, pang divide na siya ngayon dito sa 12. Para mas madali, 0.2. Gawin natin whole number si 0.2. I-move natin yung decimal once to the right. So, once ka rin magdagdag ng isang 0 sa taas. So, that is 120 divided by 2. That is equals to 60. Kaya ang sagot dito ay 60. Another way of solving this. Isa pang paraan. Itong 0.3, pwede mo yang gawin na 3 over 10. Yung n, lagay mo lang sa taas. Or pwede namang ganyan din. 3 over 10n plus 12 equals yung 1/2 sa n. Now, ipagsama natin yung mga like terms. So, i-keep natin si 12. 12 is equals to 1/2 n. Since itong si 3n, 3 over 10n ay pang-add sa 12, pang-minus na siya kung i-transfer natin dito. So, ngayon, 1/2 n minus 3 over 10n equals 12. Pero bago tayo makapag-deduct sa mga fractions natin, ay hanapan natin ang least common denominator para makapag-minus na tayo. So, ang least common denominator sa dalawa ay 10. So, therefore, yung isa ay kopyahin lang natin. Kopyahin din natin si letter n. Now, 10 divided by 2 is equals to 5. 5 times 1 is equals to 5. In other words, itong 1/2 n ay pariho lang dito sa 5 over 10 n. Now, pwede na tayong mag-deduct. Kopyahin si denominator na 10, yung n natin nandyan pa. 5 minus 3 is equals to 2. So, this is 12 is equals to 2 over 10 n. Now, para mas lalo nyong ma-visualize, instead na gawin nating 2 over 10n, pariho lang naman yan ng na 2n over 10. Pariho lang yan. So, gawin natin ganyan ito. So, this is 2n over 10. Now, since si 10 ay pang-divide dito sa 2n natin, pang-multiply na siya dito sa 12. Kaya 12 times 10, and that is equals to 120. Sisahin pa natin yan. 12 times 10 equals 2n. 12 times 10, that is equals to 120. Now, since si 2 pang multiply sa n, pang divide na siya sa 120. Or nag-divide tayo ng 2 to both sides para ma-isolate na si n. So, 120 divided by 2, that is equals to 60. Thank you for watching at abangan yung mga future videos natin at
ugaliing basahin o tingnan yung description ng lahat ng mga videos kasi nilalagay ko dyan yung iba pang mga examples or yung ibang part na pwede nyong direktang tingnan yung mga ibang examples sa mismong kapareho ng post natin. Katulad nito na sa set number 2 na tayo, so ilalagay ko dyan yung part 1 nito. Now, I know I can never please everybody, pero ito lang ang maisukli ko sa lahat ng naka-appreciate sa atin, whether isa ka sa mga silent viewers ko or mahilig mag-like sa mga videos natin, or isa ka sa mga nag-iwan ng magagandang mensahe para magpapagaan ng araw natin. All I hope and pray that you will be blessed more than pa sa in-expect nyo. Thank you and God bless.